Opo, Tyler. Secretary-Secretary Paquito Choa Jr., other members of the Cabinet present, Representative Emi Calixurbiano, PNP Director General Alan Purisima, the AFP Vice Chief of Staff, Lieutenant General Alan Luga, the Major Service Commanders, Mr. Tunang, the Chargé of de Verde Myanmar Embassy, honored guests, fellow workers of government, mga minamahal ko, mga kababayan, magandang hapon po, po sa inyo lahat. Ngayon nga po, po lilipad tayo tungo sa lungsod ng Nipido sa Myanmar upang dumalo sa ikadalawamput-apat na ASEAN Summit. Doon po ay makikipagpulong tayo sa iba pang mga pinuno sa Timog Silangang Asya upang lalong mapatibay ang ating pong samahan at maglatag ng mga inisitiba tungo sa kaunlaran ng rehiyon. Kabilang po sa mga tatalakayan natin doon ang pagpapaigting ng seguridad pagtugon sa mga hamon ng pagbabago ng klima at pangangalaga sa kapakanan ng mga nasa laylayan ng lipunan. Malino naman po sa atin, mas mapapabilis ang pagresolba sa mga suliraning kinakaharap ng ASEAN kung may maigting na kooperasyon ang makasaping bansa. Ito po mismo ang prinsipyo ng nilagdaan nating ASEAN Agreement on Disaster Management and Emergency Response. Sabi sa visa nga po ng ito, naging kaagapay natin ang ating mga kapitbahay sa pagbibigay lingap sa ating mga kababayang sinalantan ng Bagyong Iglanda. Kaya naman, gagamitin po natin ang oportunidad na ito upang personal, excuse me, personal na magpasalamat sa kanilang naging tulong at suporta. Magandang pagkakataon rin po ito upang iulat ang ating mga ginawang hakbang at natamong tagupay sa pagtataguyod ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Sa pamamagitan nito ay makakapaghain tayo ng modelo sa pagtataguyod ng pamatagalang kapayapaan na nagbubunsod ng malawakang kaunlaran. Ibabahagi rin po natin ang isinumit nating Philippine Memorial sa Arbitral Tribunal sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea noong Marso. Ang nais po nating ihayag, itaguyod at sundin ang rule of law sa pagresolba sa mga usapin sa teritoryo upang mangibabaw ang pagkilala at respeto sa karapatan ng bawat bansa. Sumasalamin ang hakbang na ito sa ating paninindigan. Hindi maaaring madaan sa dialogo ng dadalawang bansa lamang ang mga usaping nakakaapekto sa iba't ibang kasapi ng riyon. Sa lunes na madaling araw ang balik natin. Makakaasa po kayo na bawat minutong ikalalagit I ilalagi natin sa 24 apat na ASEAN Summit ay lalo pang magpapatamis sa mga bunga ng naipapatupad nating reforma at makabuluhang pagbabago sa ating bansa. Patuloy nating patutunayan sa mundo. Ang Pilipinas ay isa ng maasahang kabalikat sa kaunaran at hanggang makipagsabayan at magpakitang sa iba't ibang larangan. Sa patuloy ninyong pagtitiwala at sa sama, -sama nating pagakbang sa tuwid may papamana natin sa susunod na salin lahi ang isang Pilipinas na hinahangaan, hindi lang sa ating reyon, kundi saan mampanig ng daigdig. Magandang hapon pong pumuli. Maraming salamat po sa inyo.